sana magpupuri, Panginoon, sasamba ako guys sa iyong pangalan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Amen. Manatili po tayong nakatayo at makibukas po tayo sa mga awit, chapter 148. Paanyayahan sa lahat upang purihin ang Diyos. Verse 1, purihin si Yahweh. Purihin ang Diyos nitong kalangitan, kayo sa itaas siya'y papurihan. Verse 2, ang lahat ng anghel magdiwang kasamang hukbo roong karamihan. Verse 3, ang araw at buwan siya ay purihin. Purihin din siya ng mga bituin. Verse 4, mataas na langit siya ay purihin. Tubig sa itaas, gayon din ang gawin. Verse 5, siya ang may utos na kayo'y likhain, kaya ang ngalan niya ay dapat purihin. Verse 6, kanyang itinatag, kanyang kinalagyan, hindi magbabago magpakailanman. Verse 7, purihin ninyo si Yahweh buong sanlibutan, maging dambuhala nitong karagatan. Verse 8, ulan na yelo, kidlat pati ula, malakas na hangin, sumunod na lahat. Verse 9, pagpurihin kay Yahweh lahat na mag-ukol mga kabundukan, mataas na burol, malawak na gubat, mabubungang kahoy. Verse 10, hayop na maaamot, mailap na roon, maging hayop na gumagapang at mga ibon. Verse 11, pupurihin siya ng lahat ng tao, hari at prinsipe, lahat ng pangulo. Verse 12, babae, lalaki, mga kabataan, matatandang tao, kaliit-liitan. Verse 13, sa ngalan ni Yahweh magpuri ang lahat, ang kanyang pangalay pinakamataas sa langit at lupa, maluwalhating ganap. Verse 14, siyang nagpalakas sa sariling bansa, kaya pinuri ng piniling madla ang bayang Israel, mahal niyang lubha. Purihin si Yahweh. Purihin po natin ang salita ng Diyos. Amen. Amen. At ngayon naman po, maaari na po tayong umupo at i-ready na po natin ang ating BNB, ang ating Bible, notebook, and ballpen. At pinakamahalaga po, ihanda po natin ang ating puso at tenga sa pakikinig ng salita ng ating Diyos. Kaya naman po, tayo na po ay makinig ng message na ibabahagi po sa atin ni Pastor Roland Santiago. Lord Jesus Christ at saka sa how to prepare. Okay, I'm on that series. Okay, ito yung panahon na kung saan ay kung may discernment tayo, napapansin niyo papalapit ng papalapit. Sa mga mahilig sa social media, makikita ninyo ang the time is already near, all right? Pero sa mga hindi pa nag-aaral ng last days or in time, siyempre, hindi alam, ganyan, di ba? Pero pag malalaman natin, it will cause us more to prepare, okay? Maging strategic ang ating preparation. Kaya I urge you, if you are free sa Saturday, I will in-announce ko na 8:30 assembly siguro hanggang 9:30, supposed to be 1 hour lang yon, pero mukhang nabibitin ng oras. Kaya gagawin nating talagang Sabbath school. Kasi Sabado eh. So, naghalo na yung spiritual warfare, kasama na doon. Kasi pag dinaanan na ang eschatology or the doctrine of the last days, hindi maiwasan, hindi makuha yung spiritual warfare. Kasi ito ay labanan sa spiritual. Okay, so, hopefully, sana hindi lang, ito, Sunday service.
Pero ito naman ay Sabbath school. Okay, hindi pinag-aaralan yung pagiging Sabbatista. Hindi baka ma-misinterpret nyo. No, Sabado kasi yon. Kaya para kakaiba ang dating ay Sabbath school. But we will be learning on the last days, okay, at saka spiritual warfare. Marami kayong matututunan kasi simula pa lang at it is free for everyone. Siguro yung mga ibang Santa Barbara ay a-attend face-to-face. Okay, hindi tayo yung parang maging busy-busy na maraming programa, hindi ganon. Ang hinahabol natin ngayon ay how to prepare ourselves. Okay, although gusto ng Diyos na maabot lahat ng mga tao sa buong mundo ng Ebanghelyo ng Panginoon Kristo, pero reality check, we cannot do that kahit yung, di ba? Ang kaya lang natin gawin ay yung ini-assign ng Diyos sa atin na trabaho. So first of all, ang Manawag. Siyempre, okay, Santa Barbara, Manawag, siyempre, CCP, Philippines. Nadagdagan kasi ng international kaya mukhang global ang dating. Anyway, bahala ang Panginoon paano tayo dalhin sa ibang lugar para mangaral ng salita ng Diyos. Amen. So, sa mga mahilig sa social media, makikita nyo, parang nagigirian yung mga world powers. Hindi nyo ba nahalata yun? Sinong mabuti na lang yung mga hindi na masyadong nagso-social media, mahirap may stress, di ba? Kasi hindi nyo alam ang nangyayari sa kapaligiran. Pero pag talagang nagbabantay kayo, may stress ka kung hindi mo alam ang programa ng Panginoon. Okay. At least nag-usap na tayong dalawang world power, di ba? Hindi pa naman mangyayari yung nuclear war na yan. Okay. Dahil meron pang darating na kung merong great awakening, may great deception na mangyayari. Okay, yung great deception na yan ay yung as of now kasi, may tinatawag na anti-Semitism. Alam niyo yung anti-Semitism? Okay, from the word anti, against, Semitism, Semite, Shemite, Shem. Okay, so, yung tatlong anak ni Noah, ang Shem, Ham, and Japheth. Si Ham, dyan galing yung mga Africa, dark people, sabihin natin. Okay, kay Japheth, yung medyo pasaway-pasaway. Okay, at kay Shem, dyan galing ang Israel. Okay, ang bansang Israel. Kaya pag sinabing Shem, Shemite, Sem, anti-Semitic, galit ang kaaway sa bansang Israel. At ang Israel is one of the sign of the end times. Pag binantayan natin yung nangyayari sa Israel at kung ano yung how the clock ng Panginoon ay umaandar, ay makikita natin. Okay, at not to preempt, makikita natin yung times and season of the coming of our Lord Jesus Christ. Yung mga iba, nagbibigay ng seminar tungkol sa end times, pero ang effect ay fear. Okay? God did not intended us na maging fearful in the last days. Pag yung may iba, Book of Revelation, Apocalypse, di ba? Nakakatakot. Hindi. Ang nakasulat sa Bible ay mapalad ang mga nagbabasa ng Apocalypse, ng aklat ng Revelation. Because ang nakasulat doon, the revelation of the Lord Jesus Christ. So, hindi yan revelation ng Antichrist. Hindi yan revelation ng kaaway. I always make an illustration na we are in the last of the last days. At kung ito ang last days, point A to point B, kung ito ang last days, alright, malaki ang gagawin ng Diyos. The Great Awakening. Di ba? The Great Revival. The last Great Revival. Ang gagawin ng kaaway, maliit lang. Okay. Pero mamamagnify in the last days. Bagat maliit. May mga nangangaral, minamagnify ang gagawin ng kaaway, ganito lang, isang dangkal, pero hindi nila makita as of now ang gagawin ng Diyos. If you will read the Bible consistently, alright, at the Bible says that God declares the end from the beginning. Di ba? Nasa Isaiah yun. Okay? So, ang Panginoon ay dinideklara niya ang katapusan na simula pa ng nagsimula. Alright? So, meaning, it is very important na mabasa natin ang Old Testament, okay? Yung first 5 book of Moses or Pentateuch.
or Tanakh means Old Testament. Para sa ganon, pagdating ng nabasa mo ang New Testament, madali mong makuha at maintindihan, okay, ang mga pwedeng mangyari. Nangyayari, ginawa ng Panginoon Kristo. Bakit may Bible? Bakit dumating ang Panginoon Kristo? Now, why is it that it is important to understand yung prophecy or the second coming? Kasi importante yon dahil dapat makapaghanda tayo sa muling pagbabalik ng Panginoon Kristo. Amen ba? Alam natin ang programa ng Panginoon. Ang programa ng Panginoon, sabi ng Apostle Paul, you are not ignorant of the second coming. Supposed to be yun ang pananaw o condition ng church o body of Christ. Hindi tayo ignorante sa second coming. At why is it that ninanasa natin ang second coming? Ang word na Maranatha, okay, Maranatha meaning Lord Jesus come, ay pinananabikan mo ang muling pagbabalik ng Panginoon Kristo. Kung wala kang picture ng presence of God or kingdom of God or heaven, ma-stack up ka sa mundo. The things of this world. Alright? In this world, ang makikita natin ay wars, famine, di ba? Sickness, disease, physical death. Yun yung nakikita natin. Ano kasi ang mga ito? These are the effect of sin. Either Christian ka o hindi, born again ka o hindi, you are affected by the things of this world. The only difference is that, pag ikaw ay anak ng Diyos, alright, bagamat may mga pagsubok na ganito because of the sin of Adam and Eve, the first Adam, which is Adam and Eve, ito yung result ng brokenness ng mundo. So, yung nangyayari sa kapaligiran natin is actually the result of sin. Alright? At yung result na ito, God has promised to redeem us completely. Okay. Ang first na programa ng Diyos is to redeem us spiritually. Kaya nang dumating ang Panginoon Kristo, alright, ay dumating siya for our salvation. At ang unang salvation na dala-dala niya is actually the salvation from the penalty of sin. Why? Kasi ang sabi ng Biblia, for all have sinned and fall short of the glory of God. Amen. And the wages of sin is death. Romans 6:23. The wages of sin, ang bayad ng kasalanan ay death. Yung word na death doon ay paghihiwalay. It's not cessation of breathing, hindi yung pagtigil ng paghinga ang death. Kasi yun yung usual nakikita natin, di ba? Minsan, pauwi na ako from Gagasangan, doon sa may Malanay area, nakabulaktad yung nakamotor, walang buhay. Ata yun, hindi na gumagalaw eh. Hindi na hinihintay na lang yung andon. So, dinaanan. So, hindi na humihinga, dead. Well, that is the physical meaning of death, yung cessation of or pagtigil ng paghinga. But the Bible has a different meaning of death, which is actually separation. Na technically, pag in-apply mo ang word na separation, the same din na maintindihan mo ganito. Pag ang tao ay namatay, na-separate ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawang lupa. Tama? So pagka na-separate yan, namamatay yung tao. Why? Because the Spirit of God that animates the body ay wala na. Kaya tumitigil ang kanyang activity. Tama? Okay? So, yun yung separation of the soul and spirit. Pag, soul and spirit one from the body. Okay. Pag sinabing spiritually dead, ayun ang sinasabi ng Apostle Paul, for you were dead spiritually. For you were dead in your sins. Ano yung ibig sabihin ng dead in your sins? Nung sinabi ng Panginoon, if you eat this fruit of the knowledge of good and evil, the fruit of the knowledge of good and evil, you shall surely die. Pero nung kinain nila, hindi naman sila namatay physically. But they were separated from God. Yun yung ibig sabihin ng spiritual death. Ang tao na hiwalay sa buhay ng Diyos. Kung kaya't sa yung effect ng paghiwalay ni Adam and Eve sa buhay ng Diyos ay nag-epekto ng itong nangyayari, the brokenness of this world.
At because of the brokenness of this world, ang tao, ginagawa niya ang lahat para maayos ito. Okay? Ginagamit ang religion na ayusin ito. Religion is the originated sa tao, work of man. Means again, legion means group. So pag sinabing religion, it is regrouping. Okay? It is a man's effort to assemble together, to regroup, magandang objective, to find God. Tama? Kaya religion. Man's effort to find God. Yan ang religion. Magandang objective, right? Ang problema, ang daming religion. So, ang nagiging problema na lang, pag claim ng religion, isang religion, na we are the way to heaven, medyo may malaki ang problema. Pag sinabi ng religion, we have the registry of heaven. Pag nakalista ang pangalan nyo sa amin, ligtas kayo at pupunta sa langit. Malaking problema. Pag may nagsabing kami ang matagal na at kami ang original at pupunta kayo sa langit, pag nasa amin kayo, malaking problema. Pag may nagsabi, maglagay ka ng bomba sa katawan, pumunta ka sa mga Kristiyano at mga Hudyo at pasabugin mo sila, pupunta ka sa langit, napakalaking problema. Terrorist, di ba? Okay. Bakit ko sinabing malaking problema? That is very judgmental or sweeping statement. No. Ang sabi ng Panginoon Kristo, I am the way, the truth, and the life. No man comes to the Father. No one comes to the Father except by me. So, yan ay statement ng ating Panginoon Kristo, let all men be liar, only God ang katotohanan. So, we do not spread religion. We do not preach religion. We preach Jesus Christ as our Savior. Amen. Only through Jesus. He is the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through Him. So, through the years, sa pagkakasala ng tao, through the years, God made a plan to redeem mankind. And the good news is that, nung dumating ang Panginoon Kristo, through the prophecy, kasi siyempre maraming darating na tagapagligtas, mga Misaya, kuno. May iba na taga Davao, yung iba taga Amerika, yung iba taga kung saan-saan, di ba? Okay? But there is only one true Christ. And that is our Lord Jesus Christ. Hindi ka pwedeng magkamali pag nagsaliksik ka. Why? Sapagkat all the prophecies of the Old Testament is pointing to Him. Right? Kung tayo mag-aaral talaga ng mas malalim pa, makikita natin. I will give you example, prophecy, Micah chapter 5, verse 2. Ilabas mo. Wala pa ang Bethlehem that time, pero na-prophesy na mayroong bayan ng Bethlehem. And sabi niya, but now Bethlehem Ephrathah, though you are little among the thousands of Judah, yet out of thee, out of you shall he come forth unto me that is to be a ruler in Israel, whose goings forth have been from old. Ang kanyang pinanggalingan ay galing sa nakaraan. At sabi niya, qualify niya yung nakaraan from everlasting. Meaning everlasting past. Na pag ang version mo ay from the ancient of days, may problema yung version mo. Kasi ang ancient of days may beginning. Nawa natin? It's history, ancient of days. Oh. Iba, it's not equal to everlasting. It's not dynamic equivalent of everlasting. Isaiah 7:14. Okay. Isaiah 7:14. Therefore, the Lord Himself shall give you a sign. Ano ang sign sa Israel? Sino yung Messiah na darating? Behold, a virgin shall conceive and bear a son. Diyan pa lang nakakagimbal na, di ba? A virgin will conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel. Yan yung pinatutuhanan ni Matthew. Nang ipinanganak ang Panginoon Kristo, sabi niya, ito yon, sinabi na ang pangalan niya Emmanuel, meaning God with us. Akala ko ba Jesus, bakit God with us? Well, God with us, Emmanuel, alright, yung pangalang Jesus is G-Ye, means Yehovah, or Yehovah, Yahweh, at saka
Shua meaning salvation. So ang ibig sabihin ng Jesus ay Yehovah is my Savior. So ang pangalang Hesus Kristo o Jesus the Christ, Christ means anointed one, pinili. Alright? Pag ang version ninyo ay maiden or young lady or young woman or lass, L-A-S-S, young lady, at hindi virgin, palitan mo yung Bible mo. Mali yung translation mo. Okay? So, sinasabi ko na at least malinis. Virgin ang nakasulat. Amen? Okay? It's not equivalent to young lady. Because a young lady may not be a virgin. Tama? Okay. So, with dalawa pa lang ito na prophecy. Ang daming prophecy tungkol sa Panginoong Jesucristo and 100% of these prophecies in the Old Testament nangyari at nangyayari. So meaning, the accuracy of the Bible, the integrity of the Bible, walang ibang libro na katulad ng Biblia. Nagkakatalo na lang sa translation. Di ba? Kaya inaayos natin sinasabi ko. Okay. Now, nung dumating ang Panginoon Jesucristo, paano yung mga Old Testament? Ligtas ba sila? Wait. Sa Old Testament, ang Panginoon ay nagbigay ng pamamaraan sa Israel kung paano maligtas. Paano tumingin sa tagapagligtas. In the Old Testament, gumamit sila ng tinatawag na types and shadows. Ano yon? Yung, for example, para mapatawad ang kanilang kasalanan as a nation, di ba? Kukuha sila ng tupa na walang bahid dungis at iniaalay yun. Yung dugo niya, inilalagay doon sa Ark of the Covenant at niroroast yung laman, yung kanyang karne at kinakain. Inilalagay yun sa Ark of Covenant. But I would say, hindi yun ang full payment. Ang tawag doon ay promissory note. Sino ang naintindihan ang promissory note? AJ, baka nag-promissory note ka rin, tulad ko. No? Tama, diba? Ang promissory note ay, pwede kang mag-exam, pero hindi full payment. Sigurado ka nung nag-graduate ka ay naka-full payment ka? Yes, di ba? Or else, hindi bibigay ang iyong certificate. So, in the Old Testament, ang ginamit ay dugo ng hayop na nagpapatunay na sila ay comply na lumapit sa Diyos. Bagamat hindi yon hindi yon ang full payment, pero nagpapatunay na ito ay they have faith. In other words, they are looking forward to the sacrifice of a Savior. See it this way. Ito yung beginning and beginning and end. Nasa gitna yung cross. Ito yung history. Nasa gitna ang cross. Lahat ng Old Testament tumitingin sa future. Habang ginagawa nila ang sacrifice, dito ng mga blood of goats and bulls, red heifer, di ba? Ay nakatingin sila in faith, nakatingin sila with their faith sa cross of Calvary, Jesus Christ.
our Lord. Amen. Tayo naman na nasa New Testament, tumitingin pabalik sa cross. Finished work of the Lord Jesus Christ. So, ang tao ay naliligtas hindi sa kanyang gawa. Hindi sa kanyang seremonya. Although, may mga seremonya, yes, but nandoon sa pananampalataya sa only one true God, Savior, the Lord Jesus Christ. Amen ba? Now, may mga kinokontes yan. Bakit si Jesus ang tagapagligtas? Siya ba ay Diyos? Siya ba ay tao? Now, to clarify this, ang Panginoon Jesucristo ay 100% God, 100% man. Amen? Ang tawag din sa theology ay hypostatic union. Yung 100% God nature niya at 100% human nature niya ay pinag-isa sa isang persona. At yan ang Panginoong Jesucristo. Before His human existence, bago siya ipananganak, nag-i-exist na siya. But bilang God, He cannot save mankind. Bilang God, in the form of God. Ano ang reason? Romans 6:23, the wages of sin is death. Ang Diyos, paano kanya ililigtas? Hindi siya pwedeng mamatay. Paano niya babayaran ang kasalanan mo? Hindi siya pwedeng mamatay. So, kailangan niyang isuot ang humanity. Note again, why man or mankind is special. Nung ang angels ay nagkasala, hindi nagplano ang Diyos na iligtas ang mga angels. Pero nung ang tao ay nagkasala, the first Adam, ang Diyos ay gumawa ng plano para iligtas tayo. Hindi ba naintindihan nyo na naiinggit ang demonyo sa atin? Ang Panginoon Kristo nagkatawang tao, hindi nagkatawang anghel. So ngayon, because we are fearfully and wonderfully made, we are made in the image of God, we are the master creation of God sa lahat ng kanyang creation, inggit ang kaaway. At ang una niyang attempt to destroy humanity is by tempting Adam and Eve. Akala ng kaaway na nalo na siya. Kasi ang resulta ng pagkabagsak ni Adam and Eve ay ang mga problemang nararanasan natin ngayon sa physical world na ito. Amen ba? But, because God is rich in wisdom, at lahat ng bagay, ang demonyo, hindi niya kaya ang katalinuhan ng Diyos. Hindi niya kaya ang wisdom of God.
Nung ipinadala ng Diyos ang kanyang bugtong na anak, nagkatawang tao upang meron ng kakayanang mamatay sa krus ng Kalbaryo. Sabi ng demonyo, nandito ang anak. Patayin natin para wala na siyang magagawa. So, in other words, behind the death of the Lord Jesus Christ is God's permission for Him to die at the cross of Calvary. Ang tawag doon ay sovereignty of God. God allowed the Lord Jesus Christ sa kamay ng kaaway na mamatay. Amen? Na kung alam lamang sana ng kaaway na yung pagkamatay ng Panginoon Kristo sa cross ay defeat ng kaaway, hindi niya dapat ipinapako sa cross ang Panginoong Kristo. Palakpakan natin ang Diyos na buhay. God is so wise in wisdom. So hindi alam ng kaaway ang future. Hindi alam ng kaaway ang plano. Amen? At nung, sige, patayin, ipako sa cross, yung pala ang bayad ng kasalanan ng sanlibutan. Kaya nung dumating ang Panginoon Kristo, naglalakad bago mabautistuhan, ang sabi ni John the Baptist, di ba? Narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Hindi pa yun naipako pero na-recognize na the Lamb of God. That's why I said in the Old Testament, shadows and types ang ginamit, mga dugo ng hayop at mga baka ang ginamit. But now, the full payment has come. Kaya nung sinabi ng Panginoon Kristo sa cross ng Calvary, nung siya ay nabayubay sa cross, tetelestai. Anong sa ibig sabihin nun? It is finished. Ang word na tetelestai ay ginagamit sa accounting. It's an accounting terminology nang ibig sabihin ay tinatakan lang fully paid. Fully paid. Na kung sino man ang tatanggap sa Kanya bilang Panginoon at tagapagligtas, matik lahat ng kasalanan na nasa iyo, fully paid. If you put your trust in the finished work of Christ, not sa kakayanan mo, not sa religion, not sa tao, but tinanggap mo na Christ died for you, that Christ paid the penalty of your sin, ano mangyayari? You are fully paid. Ang tawag dyan ay justified. Hindi lamang fully paid, you are justified. Anong ibig sabihin ng justified? Just if you have never sinned. So sa mata ng Diyos, bawat tao na nagpasakop sa Panginoong Hesukristo, sa mata ng Diyos, malinis yan. Pero pastor, nagkakasala pa tayo, nakakaisip pa tayo ng mali. Sometimes, di ba, napikpan. Yes, totoo yun. Kasi, knowing the composition of man. Man is spirit, soul, and body. Trinity. Sabi ng Lord, let us make man in our own image and likeness. God is a triune God. That's why ang tao in the image of the likeness of God created He them, Trinity. Yung spirit ay God-conscious, yung mind or psyche or ay self-conscious, at yung body ay world-conscious. Supposed to be ang tatlong ito working together. Ang tawag doon supposed to be, if they work together and agree together, wholeness. You are made whole. Si Adam, nung hindi pa nagkasala, he is a whole person. Pero nung nagkasala, na-break yun. They don't agree together. Okay, naging carnally minded. Bakit carnally minded? Kasi doon siya binira ng kaaway. Saan? Yung ipinakita yung bunga ng wisdom, di ba? Ng knowledge, na magiging Diyos ka, pride. Di ba? Di ba? Ang daming gustong maging Diyos ngayon. Di ba? And he saw the food, it is good for food. Di ba? Lust of the eyes, the lust of the flesh, and the pride of life. So yan yung kwan. Kaya bumagsak. And the three, ang trabaho ng kaaway is to destroy the image of God in man. Paano yung mapapansin yan ngayon? Ngayon, gustong gawin, may tinatawag ngayon na biohacking. Ano yung biohacking? They want to infuse technology sa tao. Pagdating ng araw, kung medyo bubububo ka sa math, punta ka kay Elon Musk, sasaksakan ka ng chip, ng pang-engineering, ng math. So, okay na. Alam mo na lahat. Hindi ka na kailangan mag-aral. Alam mo na lahat ng formula.
Ganon, in the future, ang gagawin. AI, artificial intelligence, di ba? Right? Ang difference lang naman yan, sa Asia, dinedevelop nila yung robotics talaga. Sa western part, dinedevelop nila yung fusion ng tao at saka artificial intelligence. Yun lang naman yung difference ng East at saka West. But these are actually modern technology. Gustong gawin na yung tao, gustong i-fuse sa gagamba, gustong i-fuse sa mga hayop, gustong i-fuse para to create yung tinatawag na yung universal soldier. Di ba? Super soldier, yung kahit barilin mo, naghihilom. Parang yun di ba? Oh, pastor, imposible yan. Kakayanin nila yan in the future. Nanotech. Right? Pero ang problema dito, instead of the power of God, ang magtrabaho, ang gagamitin ay science para to bring you away from God. So, technique of the enemy, to destroy the creation of God, to destroy the image of God, and number 3, to remove yung glory ng Diyos, yung credit, tanggalin sa Diyos at kunin ng tao. Yun yung ugali ni Satanas, our arch enemy. But when Christ died at the cross of Calvary, nagbukas ang Diyos. I am the door. Amen? Nagbukas ang Panginoon. Everybody is welcome. Amen. So, paano sila maniniwala pag walang mga ngaral? Then here comes the preachers. Here comes yung mga evangelist. Ang problema, merong ibang lihis. Di ba? Magkaiba yung spelling lang. Spelling lang nagkakaiba. Okay? So, may mga preachers, but hindi natin maiwasan, instead na speaker for God, they speak for themselves. Instead na building the kingdom of God, they are building their own kingdom. Kaya yan ang reason kung bakit may mga denominations. Okay. Now, we cannot judge all the denominations. We don't know their origin, but maybe they started right. Pero now, pwede kasi na pag hindi pa talaga naintindihan ang mission na lahat ng ginagawa natin is supposed to be for the glory of God, ano mangyayari? Okay, may tendency yung tao na siya na yung siga, siya na yung hari, siya na yung magaling. That's why we need to maintain and understand only Jesus Christ is the King. We are saved by the grace of God. We were in the past, in the time past, disobedient, sons of darkness. But praise God, we are redeemed by the blood of our Lord Jesus Christ. We are translated from the kingdom of darkness into the kingdom of His dear Son. We are justified. Justified means declared. I-declare tayo just if you have never sinned. Hindi lamang yun. Hindi ka lang kinuha from the deep of the miry clay. Ikaw ay ngayon ay kasama, sabi ng according to the scripture, we are now seated in the heavenly places in Christ Jesus our Lord. The Lord Jesus Christ is now our representative sa langit. Amen ba? We are seated with Him. Sinabi niya, siya ang representante natin. We are seated with Him. The seat there is the position of authority, the position of power. Kasama natin ang Panginoon, siya ang tagapagsalita natin. Kaya kung merong nag-a-accuse sa'yo na tao, sabi niya, pangit ka. It's time not to believe. Amen? Kahit inabuso ka ng mga magulang mo, sinabi nila, ang bobo ka. Negative lahat ang narinig mo. If you receive Jesus Christ, our Lord and Savior, everything has changed. You are now a child of God. Beautiful. Tingnan niyo mga katabi ninyo, anak ng Diyos yan. Amen. Praise God. Redeemed by the blood of Jesus. Sometimes ang enemy, ipapaalala niya ang nakaraan mo. Pag hindi mo alam ang future mo, delikado ka. Ang ipalaala mo sa kaaway, ang future niya. Amen? Bawi-bawi lang. Sabi ng demonyo, alam ba, ganito ka noon. Sabi mo sa kanya, I'm now
a new creation in Christ Jesus. Ikaw, Satanas, alam mo ba ang future mo? Alam niya yon. Inis yon. Galit yon. The Bible says, submit to God. Resist the devil. He will flee from you. Ang nakasulat, he will flee. Hindi yan sinabing he will fight. So submit to God, resist the devil. Ang ibig sabihin ng resist ay pangatawanan mo ang katotohanan ng salita ng Diyos. And the devil will flee. He will not stand to fight. He will flee from you. Lalayas. Sino sa inyo dito ang nasubukan na harap-harapan ay pagsalitahan ng negative at mumurahin pa? Ano ang feelings mo? Alam kong sabihin yan kasi na-experience ko naman yan eh. Yung laman ko, yung flesh ko, gustong umalsa. Diba? Gustong, diba? Parang gano'n. Oh, hallelujah. Mapalad ang taong kaya niyang kontrolin ang kanyang sarili to the power of God. Alam niyo kung paano ko nakokontrol yung aking inis at galit sa mga taong ganon? Iniisip ko lang, lahat ng sabihin niya, bumabalik sa kanya. Why? Kasi you cannot curse a child of God na blessed na ng Panginoon. If you are blessed by God, if you are a child of God, you are blessed. Nakasulat yun, ha? Alam niyo ba yun? Yung binabayaran si Balaam para i-curse ang Israel? Hindi pwede. You cannot curse the blessed people of God. Lahat lang sabihin sa yung negative, bumabalik sa kanya. Kaya yung mga mangkukulam, iniisip nyo agad yung may walis, sumasakay sa walis, lumilipad, mayroong... Hindi. Ang mangkukulam, just mainggitin na spirit, just nag-iisip na mamatay na sana, matapak ka sana. Kasi lahat ng kaisipan ganyan, negative, pangungulam yun. Basta evil desire against a person. That's witchcraft. Like, pag nagsambit sila ng negative laban sa'yo, lalo na pag may evil power yan, pag sambit niya ng negative, may demonyong sumasakay agad doon. Ganon. Yun yung symbol ng walis. Sumasakay yung demonyo doon. Papunta sa'yo. Kasi nagsalita siya ng negative. Pero dahil ikaw ay blessed, protected by the blood of Jesus, with the fire of the Holy Spirit, yung demonyo umiikot lang. Tapos bumabalik doon sa nagsabi. Bumabalik doon. At pag bumalik doon, galit pa, kaya doble ang daladala niya. Sabi niya, bakit mo ako pinapunta sa doon? Anak ng Diyos yon. Umaapoy, nasunog, muntik na akong nasunog. Babalik siya doon. At yun ang bibirahin niya. Kaya lahat ng mga nagsasalita ng negative with the intention to kill, with the intention to hurt, mahirap sabihin, pero they are already sentencing themselves to die. Tayo, anong gagawin mo? Just worship the Lord. Praise His holy name. Dahil ang sabi ng Biblia, mapalad. Amen. Mapalad ang mga inaakusa, mapalad ang mga pinipersecute, mapalad ang mga inaabi. Sapagkat sila'y palulugurin ng Diyos. You will be comforted. You will be blessed. You are blessed. See, if you know the spiritual dynamics, that's why, Pastor, paano yung kwan? Bless them that curse you. Di ba? Kinurse ka na nila, ibibless mo pa rin? Oh, remember the dynamics. Di ba? Ito nga mga Shintoist nakapanood na kayo ng Kung Fu movie? Sinaktan na yung monk, sabi niya, Buddha bless you. Ayan. Meron ata silang alam sa teaching ng Panginoon. Ano yun? Na pag nirelease mo ang blessing, God bless you, kahit na mali ang sinabi sa iyo, God bless you. Iikot din yung salita mo, dala-dala ang pagpapala. Pupunta sa Kanya. Pero dahil wala siyang madapuan sa taong yan,
Walang airport doon kasi puro darkness ang nandoon. Blessing yung sinambit mo. Iikot at babalik sa'yo doble. Pag na-master mo yan, magpatawad. Pag na-master mong i-bless pati kaaway, at nasuppress mo ang sarili mo dahil naintindihan mo ang dynamics, may enjoy mo ang blessing, ang buhay na walang stress. Naintindihan ko yung feeling ng ikaw ay minumura. Noong unang panahon ay isa lang na salita, away na yan. Pag-aabot. Pero praise God talaga. Purihin ang Panginoon. Wala akong naririnig. Kahit anong sabihin, kahit nag-practice pa siya, hindi tumatalab sa akin. I know I am protected by the blood of our Lord Jesus Christ. Alam na alam ko in the spirit realm, hindi tumatalab yun. Alright? Kaya, ang pinag-aaralan ko na lang yung God bless you. Di ba? Kasi ang hirap, di ba? Oh, kaya nga tayo pinabanal ng Panginoon eh. Amen. Kasi, nag-i-improve tayo na nang i-improve. Hallelujah. Amen ba? Praise God. Now, yung penalty of sin ay napatawad na tayo sa penalty of sin. Yung present ngayon na temptation ng kasalanan. Yung present na temptation ng kasalanan. Anong ginagawa natin? Sometimes, may testing, may trials, may temptation na nandito ngayon. Paano ka maliligtas sa mga yan? Practically, in reality, we are still in this earth. This world ay biktima ng kasalanan. Tama ba? Well, I'll give you example para mas maliwanag. Magaling kang mag-drive. Sinusunod mo lahat ng traffic regulation. Amen? May masasakyan. Nabangga pa rin o binangga ka. Kasi hindi lahat ng kasalubong mo dyan o may sasakyan ay marunong mag-drive. Yung mga iba dyan, nagbayad lang ng lisensya. Nakapasa na, di ba? Di bali kung nag-aral sa online, tapos matagal na tinuruan, okay yun. At ngayon, madali na ngayon mag-aral. Meron lang website ang land transportation na bago ka makukuha ng license, may mga question doon, di ba? Sinubok ko na rin. Marami akong natutunan. Driver na ako, marami pa akong natutunan doon. Di ba? Subukan ninyo. So, what I'm saying is, in this world, hindi ito mundo lang natin. Mundo ito ng iba-ibang tao. And we are supposed to be the light and the salt of the earth. Amen ba? Praise God. Kaya kahit na inaayos mo ang buhay mo, may mga reckless driver. Di ba? Oh. Kung maganda-ganda ang sinasakyan mo, baka mainggit pa. Di ba? Now, I'm thinking metaphorically. I mean, matalinhaga lang ang sinasabi ko. Hindi naman yung sasakyan talaga. Pastor, wala akong sasakyan. No, what I'm saying is, kung maganda ang lakad ng buhay mo, baka pati yung kaibigan mo dati, maging kaaway, hindi mo alam. Kasi maiinggit. Tama? Now, ano ang iyong response doon? Hallelujah. With all these temptations, with all these configuration sa iyong kapaligiran, ang panlaban dyan is the life of Christ. Ang buhay ni Kristo na nananalaytay sa atin. Either you are doing good or sometimes natisod ka or sometimes nagkamali ka at nadapa ka. Pero ang intention ng puso mo, Lord, I really want to follow you. Nasa 1 John. If we walk in the light of God's Word, as He is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ cleanses us from all sins. If we walk in the light as He is in the light. Pag tayo lumalakad sa liwanag, 1 John yun, Brad, hanapin mo. Pag tayo ay lumalakad sa liwanag, as He is in the light, tulad ng Panginoon na nasa liwanag, we have fellowship one with another. Alam niyo yung fellowship na yan? Hindi nasisira ang ating relasyon. Alright? Because we understand the intent of every heart.
we are all journeying. We are all traveling towards Christ-likeness. Yung mga iba nauna na. Yung mga iba nahuhuli. But may mga nahuhuling nauuna at may mga nauunang nahuhuli. See, we cannot say, it depends on your desire to follow Jesus. It depends on your passion to know God more. Kasi nandoon yung labanan, hindi yung matagal na, hindi yung baguhan pa. Kahit baguhan ka lang, pero you have the hunger for the Word. Amen. May kagutuman ka sa salita ng Diyos. Bibilis ang paglago mo. See, if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ cleanses us. Meaning, bakit importante yung blood na naglilinis sa atin? Sapagkat pag alam mo ang verse na ito, alam mo ang intention ng puso mo, Lord, I am for you. You are my Lord. You are my Savior. Kahit anong mangyari, kahit merong pagsubok, kahit ako'y natisod man, tatayo ako. Kumbinsido ako. Nothing can separate me from the love of God. Romans chapter 8. Amen ba? Dapat dumating ka sa yung tinatawag na you are fully persuaded that nothing can separate you from the love of God. Pero pastor, malimit ako magkamali. Oh, hallelujah. Ano ang intention ng puso mo? Do you really want to follow Jesus? Have you undergone yung decision na I have decided to follow Jesus? No turning back. No turning back. Now, sinabi ng Word of God, it is written, He who started a good work in you, He is able to finish. He is able to perform what He has started, the good work of salvation. Amen. Hindi maiksi ang kamay ng Panginoon na hindi niya matapos ang sinimulan niya sa iyong buhay. Kaya pag ikaw ay nagpatuloy, importante, we must be rooted and grounded sa salita ng Diyos. Ay importante tayong magpatuloy sa pag-aaral. Sinasabi ko, we are not elite and perfectionist. No, no, no. Nagkakamali tayo, nagkakaproblema tayo. Baka mamaya pag-uwi mo, nakita mo, di ba? Yung aso mo, nagdumi. Di ba? Nakakasala tayo sa maliliit na bagay. Tama? Gusto nyo hindi na magkasala? Promote sa langit. Hindi ka na magkakasala dyan. Amen? Pero habang nandito ka sa lupa, may pressure. Tama? That's why the Lord made a provision ng kanyang dugo. The Lord, nakasulat, 1 John 1:9, if we confess our sins, He is faithful. He is just to forgive us our sins. Hallelujah. That's why, ang lesson nito, dapat marunong tayo na tumanggap ng bawat isa. Parang natulala kayo. Hindi lang si Jesus ang tinanggap mo. Dapat marunong kang tanggapin ang kapatid mo. Kahit hindi pa naligo. Metaphor yun, metaphor. Ibig sabihin, kahit hindi pa niya na-perfect ang isang bagay. Kahit hindi pa niya naalis yung, alam niyo naman, minsan di ba, may mabilis na magtanggal ng mga dumi sa katawan, depende sa sabon. Amen? Paano kung hindi nagsasabon? Ganun. May mga duming mahirap tanggalin, at may mga duming washing lang, pwede na. Amen? Parable at metaphor yan, ha? Di ba? Okay. Pero, pag ikaw ay talagang Lord, di ba? Yung desire mo, again, the desire of the heart to follow Jesus. The desire of the heart, the decision, Lord, sinabi mo sa iyong salita, you are doing everything na ihanda kami na maging walang bahid dungis na bride of Jesus Christ. Nasa 1 Thessalonians chapter 5, verse 23, nakakarga yan, ha? Ang sabi niya, may your spirit, soul, and body be kept blameless until the coming of our Lord Jesus Christ. Ayan. The very God of peace sanctify you wholly. And I pray, God, your Holy Spirit, soul, body, be preserved blameless unto the coming of our Lord
Jesus Christ. Amen. Praise God. So, habang nandito ka sa lupa, born again ang spirit mo, yung mind mo nire-renew through the Word of God. Amen ba? Okay. Ang prayer ay, the God of peace sanctify you. Hindi lang tayo nagpapakabait, kumikilos ang Diyos. Dahil nakikita niya ang intent ng puso mo, gusto mong sumunod sa Kanya. See, the intention of the heart is very powerful. Lord, gusto kong sumunod sa iyo, hindi ko kaya, kaya ng Diyos. Sanctify you holy, and your whole spirit, soul, and body. Hindi lamang espiritu, kasama ang isip at ang katawan ay malinisan. Amen ba? Praise God. So, dapat we are making an effort. At paano mangyayari yan? Through the life of Christ. Kailangan i-manifest natin sa buhay natin. Ipamuhay natin ang turo ng Panginoong Kristo. Ipamuhay natin ang buhay ng Panginoong Hesus Kristo every day. Amen ba? Amen. Praise the Lord. Why? Because we are preparing for His coming. And when He comes, we shall be changed. At yung pagbabago na yon is the perfection. Habang nasa lupa, mahirap talagang ma-perfect. Pero pwedeng mag-progress. Amen ba? Sino sa inyo dito naniniwala na siya ay nagpro-progress sa kanyang journey towards Christ-likeness? Kung ipapasulat sa inyo ang testimony niyo, at ang alam niyo lang kasi noon, before, after, sabon, mukha, mga ganun, di ba? Pero paano kung isulat mo ang before, after ng buhay mo? O, before now pala. Before, ugali ko. Now. Tapos, mo sa baba, improvements. Siguro magugulat ka kung gaano kumilos ang Diyos sa buhay mo. Hindi upang may maipagmalaki tayo, kundi makita natin ang pagtatrabaho ng Diyos sa buhay natin. And that will give you more reason to worship God. The life of Christ in us is teaching you how to overcome this world. Because of that faith, ang pananampalataya na ang Panginoon Kristo ay napakalakas niya sa akin. Ano sabi diyan? Ano nakasulat? Sa salita ng Panginoon, greater is He that is in me than he that is of the world. Amen. We have overcome the world by the faith. Even your faith. So ang panglaban sa mundong ito, habang nandito pa tayo sa lupa, hindi pa tayo kinukuha ng Panginoon, I fight the good fight of faith. Pananampalataya ka, hindi ka lang kayang itawid ng Panginoon sa mga pagsubok, kundi kaya kanyang pagtagumpayin. Hirap ng Tagalog. Kaya kanyang pagtagumpayin sa labanan sa mundong ito. Amen. So huwag niyong kalimutan, the life of Jesus Christ. Now, habang namumuhay tayo, nagtatagumpay, inihahanda niya tayo sa kanyang second coming. Why second coming? Popular verse, rapture, di ba? At the last trump, hindi po si Donald Trump yun, baka mapagkamalan nyo. At the last trumpet, yun yung medyo para maintindihan. At the last trumpet, alright, the signaling of the second coming, we shall all be changed. Pero hindi natin maunahan yung mga nasa sementeryo. Yung mga namatay na. Right? Sila ay mauunang babangon. At tayo naman na mga buhay pa, mababago, magiging immortal. Yung mga imperfection, magiging perfect. Imagine nyo lang yung sarili. Physically, ang pinag-uusapan, hindi lang spirit. Ngayon, pati physical na. Lahat ng paghumarap ka sa salamin, hanggang ngayon, hindi pa matanggap ang sarili mo. Kung meron, alright, kung meron, lahat ng imperfection ay magiging perfect. Lahat ng kakulangan, pupunuin ng Diyos. Totoo yun. We shall be changed at the twinkling of an eye. Isang kisa mata. From mortality to immortality. From imperfection to
to perfection. Yan yung hope. Yan yung tinatawag na blessed hope. Our Lord Jesus Christ, when He comes, He is our blessed hope. Yung ninanasa mo sa mundong ito, huwag mong habul-habulin. Ang unang, seek ye first the kingdom of God and all His righteousness, and all these things shall be added unto you. See, ang talagang dynamics ng tunay na prosperity is the prosperity first in the Spirit. Paliwanag po yun sa atin? Bakit? Aanhin mo ang kayamanan ng mundong ito kung mawawala mo ang iyong kaluluwa. Now, ang verse na yan does not say na espiritu na lang tayo, wala ng lupa. O, hindi ganun ang ibig sabihin yun. O kaya, word of God na lang tayo, wag nang kumain. Hindi ganun ang ibig sabihin yan. See, may mga extreme people, di ba, na gusto nilang spiritualizein lahat-lahat. And they don't want to recognize the things sa lupang ito. No. God made the heavens and the earth. Both spiritual and physical. Kasi yung sin lamang ang sumira niyan. That's why God is trying to bring back yung original creation niya. Pero inuna niya yung tao. Pero ang word pa rin na hindi natin na kailangan pag-isipan ng lahat, yung word na whosoever. Whosoever. Pag sinabing whosoever, hindi lahat. Yung gusto. Ipag-pray natin yung mga nabulag ng kaaway. Now, maraming teknik ang kaaway. Hindi lamang to destroy the image of God in man, hindi lamang iligaw ang tao mula sa Diyos. It is to block our mind upang hindi natin makita ang kaluwalhatian ng Panginoong Hesukristo. Yan isang problema na napakalaki. That's why ang Panginoon, ni-raise up niya tayo ng mga anak niya to bring the good news to the people. Amen? In Matthew 24, 42 to 44, what's therefore? Matthew 24, 42 to 44. For you know not what the hour your Lord will come. But know this, that if a good man of the house had known in what watch or what time the thief would come, he would have watched. Magbabantay siya. And would not have suffered his house to be broken. Therefore, be also ready, for in such an hour as you think not the Son of Man comes. It works both ways. Pwedeng ang dumating kaaway, pwedeng ang dumating anak ng Panginoon, but are you ready? Ang verse na yan ay tungkol sa readiness. Now, the last time, paano, ito yung hindi ko natapos, paano yung mga practical ways to be ready? How to be watchful in a practical way? Sino sa inyo dito ang nananabik sa muling pagbabalik ng Panginoon? Praise God. The more we got to know Jesus, the more we got to know of the ways of God, lalo kang nananabik. The more, alam niyo isang tanda or sign na lumalago tayo spiritually, nang-i-inlove ka sa salita ng Diyos. The only way to know Jesus perfectly at tama is through the Word. Nasanay tayo na tumingin sa image. Nasanay tayo na tumingin sa mga larawan. Nasanay tayo na tumingin sa social media, sa mga created images, concept, art of men. Pero ang mga yon ay kulang para ipakita. Marami ko nakikita sa social media ngayon. Ano ang mukha ng angel? Paano ang angel? Ang gagaling, ang gaganda. Kulang yun na ipakita ang kapangyarihan ng Diyos at ang tunay na mga anghel. Read the Word of God. Sa practical ways, una, basic pa rin, start with prayer and meditation ng Scripture. Amen? Pag sinabing start with prayer, prayer is not saying prayers. Kasi yung nakagisnan, say your prayer. Ang shortcut, pagkakain ka na, grace. Tapos na, di ba? Kasi say grace. Grace. O, kain na. Saying prayers, hindi yun ang ibig sabihin ng prayers.
Prayer is not mantra. Hindi ito yung magsasalita ka tapos kakain na. Di ba? Ang ibig sabihin ng prayer, communication with God. Na pag sinabing you talk to God, you pray to God, you are communicating. At yan, ang malalim na communication ay pag kaharap mo ang salita ng Diyos. Nagsasalita ka sa Kanya at ang Kanyang salita nagsasalita sa iyo. Scripture meditation. Ang scripture, ang word na meditation, hindi ito yung meditation ng mga Eastern mystics. M-Y-S-T-I-C. Ang mga Eastern mystics, meron silang, yung mga Buddhist, di ba? Meron mahaba. May parang marble na wood. Alam niyo ang gamit noon? They recite their prayers. They say their prayers, mantra ang tawag. Mantra is the same word or praise na paulit-ulit. Nagaham sila minsan. Alam ko kasi napunta na ako sa Buddhist temple. Nag-observe. Tapos nag-aral ng ano ang Buddhism, ano ang ginagawa, ano yung mantra. Ang technique noong mantra is to blank your mind. Ang sabi nila, to have peace, you need to remove all the thoughts and all the, yung present sa oras na ito. Yung iba, Maharishi Yoga. May position, lotus posture. Mga di ba? Baka may nagpa-practice, talk to me. Galing ako dyan. Okay, so, sa demonyo yan. Okay, yung yoga is designed to blank your mind. Pag sinabing blank your mind, merong iba gumagamit pa ng kandila, ilaw, or bombilya, titingin doon. Hanggang, ang technique is, hanggang sa nakatingin ka, hanggang sa, mamaya wala ka nang maisip, blank na ang utak mo. That is a very good place for devil to come in. When you blank your mind. Na hindi ko sinasabi yung mga lutang ay may pumapasok na ngayon. But avoid blanking of the mind. Ano? Avoid. Sino sa inyo dito ang pag nakakarinig ng kulisa, ninantok ka? O may naglalagari? O meron kang kasamang natutulog? Yung parang may naglalagari. Ako hindi ako talaga makatulog. Pero yung iba, music to my ears. Di ba? Parang nakakatulog. Pag nablank ang mind mo sa witchcraft, yun ang gusto nila. Kasi pag blank ang mind mo, you don't resist. Meaning, pag papasok na yung demon spirit, hollow mind, blank mind, then it can control the brain. Yan ang meditation na definition sa Eastern mysticism. Pero ang sinasabing Bible meditation or scripture meditation, you are running the word or your mind is active. Active in thinking, meditating the word of God, what is the word saying to you? Yan yung scripture meditation. I'm making it clear kasi may mga iba, okay, sa ibang church, amen ng amen, New Age pala. Kaya? Kasi ginagamit din nila yung word na meditation. Pero sa atin, pag sinabing Bible meditation or meditating the word, active yung mind mo, ninanamnam mo, iniintindi mo ang salita ng Diyos. Amen. To be safe, gumamit ka ng yung apat na what sa inma. Tama? What is God telling me? Tama? What are the commands of God to obey? What are the sins to what are the sins to avoid? And then last, number 4. What to apply? Paano i-apply ang aking natutunan sa salita? 4 questions lang yon. Sagutin mo yon doon sa binasa mo. You are meditating. Kung baga sa kwal, ang ginamit na word na meditate is namnamin. Parang yung, nakita na kayo ng baka, di ba? Na pag kumakain ng
grass. Minsan tinitignan ko, may grass pa ba sa bibig niyan? Kasi kung ngumunguya, wala naman ako nakikita, pero nguya ng nguya. Tapos makikita mo, may tumutulo na yung kanyang saliva, di ba? Nagsasalivate siya, di ba? Yung ginunguya niya talaga. Di ba? Amen? Buti pa yung baka nangunguya. Yung tao, hindi kumakain ng tao. Lumalamon. Hindi lang ginunguya eh, di ba? Okay. So, start the day with prayer and scripture meditation. Keep short accounts with God. Ano yung keep short accounts with God? Huwag mo nang patagalin. Meaning, kung nagalit ka, ano sabi ng Bible? Nainis ka, nagalit ka, nagkasala ka, alam mo, nag-isip ka na masama, huwag mo nang dalhin sa next day. Mamayang, during this day, settle your account with God. Amen. Settle your account with God. Confess and forsake sin quickly. Kasi the more na iniisip mo, bakit pa pinanganak ang taong yun? Mga ganun, di ba? That's the next day, third day, fourth day, fifth day. Siya, tuwang-tuwa, ikaw, stress na stress. Samantalang siya yung may problema. Tama? Oo. Sila dapat, alam niyo pang ikaw, kahit anong sabihin sa'yo, praise and worship ka sa Lord, ang nai-stress, yung demonyo. Sabi niya, ginawa ko na ang lahat, ito nagpupuri pa rin. Ang saya-saya pa rin niya, umaawit pa rin. Sabi ng demonyo, magpapakamatay na ako. Di ba? Kasi hindi niya maintindihan. Amen. Oh. Share the gospel with urgency. Isa yan. If you are really preparing for the second coming, dapat nagsishare ka, huwag mong suluhin ang kaligtasan. Amen. If you receive the good news, kung totoo na ikaw ay na-bless ng salita ng Diyos, share every victory that you have. Amen. Kahit maliit na victory, celebrate every victory. Pastor, ano yung mga every victory? Hallelujah! Sa wakas, hindi na ako umiinom ng Coke. Victory yun, di ba? Amen? Ano ngayon? Sprite na lang. Hindi pareho sa lujo. Alam nyo, may mga alam natin na nakakasira sa katawan, pero you don't have the power to have victory over it. Mag-practicean nyo yung maliliit. Yung maliliit lang. Di ba? Alam mo, bawal sa'yo yan. Bakit? May problema ka sa malapot ang dugo. Mga ganun, di ba? Tapos pagtingin mo, ang sarap ng luto ng bulalo. Di ba? Patikim. Di ba? Tinikman mo, nasarapan ka. Ulit. Patikim. Maya-maya, ikaw na nagpaluto ng bulalo. Di ba? Oh. Diba? Overcome. Malilit na bagay ang sinasabi ko, I'm talking here so that you can overcome here. Naintindihan nyo? Ibig sabihin? Ito yung ginagawa kong halimbawa, mga everyday things to overcome upang pagdating na tunay na labanan sa spiritual, kaya mong talunin ang kaaway. Kasi alam ng kaaway, may disiplina tayo. Amen? Stay connected in fellowship with the other believers. Hindi pwedeng soloista. Sa awit, pwede yun. Pero sa fellowship, sa body of Christ, hindi pwedeng soloista. Amen? Okay? Magpalakasan. Edify one another. Strengthen one another. Hindi pwede yung I and the Lord fellowship only. Meron bang gano'n na fellowship? Okay. Dapat, okay, we grow together with the believers. And number 5, discern the times. Read world events through the lens of God's Word. Yun yung ginagawa natin sa end times teaching. Inaalam natin ang history depend sa lens ng Word of God. What God is saying, it's coming to pass. Kailangan mag-prepare. Kaya yung sinasabing, watch and pray. Watch my word, they are coming to pass. You are seeing. Sinabi ng Panginoon, hindi nyo ba nakikita, malapit na ang harvest? Amen ba? Yung harvest time, exact time, hindi natin alam. But alam mo yung sign na malapit na ang harvest. Amen. So, ganun din tayo. Be discerning of time. Hindi yung pinagkakabalan paano kwintahin kung ilang minuto darating ang Panginoon, ilang oras, you don't do that. What we do is, we discern the time, we understand the signs of His coming, and then we are preparing. At hindi lamang yun, talagang we do the Great Commission. Go and preach the gospel. Amen. Praise God. Alright? So,
Pag nagtanong ka sa iyong sarili, anong area ng buhay ko, ang nasisense ko sa buhay ko na parang drowsy ako. Yung parang, hindi ka naman lasing, parang nalalasing ako. Meaning, it is keeping you from forwarding. May part pa ng buhay ko na tinatakpan niya ang aking lakad sa Panginoon, kaya mabagal ang lakad. O kaya minsan mahirap mag-forward. O minsan mayroong kalaban na nasa harap na sa tingin mo ay hindi ka maka-forward kasi it's stopping you to move forward. Identify that. Ang pangalawa, how can I overcome it? How can I cultivate, okay, my daily habits upang maging alerto ako? Alam dapat natin na pag may nakita tayong, nangyari yung sinabi ng Lord, may warning sign. Nagbibigay sa iyo palagi ng reminder, I need to keep going. Amen. Kasi may tendency tayo na mawala along the way sa ating mission. Hindi mawala sa Panginoon, mawala sa mission. Sa pinagagawa ng Lord. Kung ang Panginoon ay darating ngayon, ano ang dapat ginagawa ko na makikita niya habang siya ay parating? Yung mga ganong question, ang tawag dyan ay soul-searching questions. Right? Pag darating ang Lord, ano yung gusto kong ginagawa ko na pag dumating siya, mararatnan niya na ginagawa ko yun? You master of that. Lord, gusto ko pag dumating ka, ginagawa ko yung Great Commission. Ginagawa ko yung helping the poor. Ginagawa ko yung strengthening one another. Ginagawa ko yung inuuna kita pagbalik ko. Amen ba? Praise the Lord. Sinong pinagpala ng Panginoon? Now, tinanggap niyo ang Panginoon? Tinanggap niyo ang Panginoon? It's time na tanggapin natin ang bawat isa. Yan yung aking one, right? Akala natin si Lord lang ang tinatanggap natin. Let's accept one another. Let's strengthen one another. Let us edify one another. Let us build one another. Because sa mata ng Diyos, pag tinanggap mo si Lord, malinis ka na. Cleansed by the blood of Jesus. Yung mga kakulangan natin, under process. Amen ba? When Christ comes, we will be perfected. The Lord bless you. Let us arise. Amen. Hallelujah. Panginoong Diyos, tayo natin tumayo. Panginoong Diyos, maraming salamat sa oras na ito. Pinupuri ka namin, pinalakas mo muli ang iyong mga anak. Lahat ng mga nakikinig, hindi lamang ngayon dito sa lugar na ito, kundi sa mga naka-online, sa mga iba-ibang lugar, na kung saan, Panginoon, patuloy mo silang binibless ng iyong salita. Sa oras na ito, Lord God, hindi lamang kami nakarinig, kami ay na-challenge, nahamon ng mga bagay na aming narinig so that we can move forward, so that we can do something, O Lord God. Hallelujah. We can do your word, to obey your word. Hallelujah. To prepare for your second coming. Maging conscious kami sa mga bagay na iyong ipinagagawa sa amin. Until makita namin ang tunay na kagalakan, ang tunay na fulfillment ay ang pagsunod sa iyo. Bless each and everyone. Sa mga labanan namin everyday sa buhay na hindi maiwasan, ipinagkakatiwala namin sa iyo. Sa iyo ay may katagumpayan. Sa oras na ito, Panginoon, maging sa mga susunod pa future na mga challenges of our lives, we know, Lord God, hindi mo kami iiwan o pababayaan man. We stand in the position of victory, not in the position of survival, but with the overcoming spirit of faith in Christ Jesus, we declare we are overcomers in Christ Jesus our Lord. Lord, bless your people. Ingatan mo sila, sama sila magpunta. O God, cover them with your precious blood. And we continue to declare Jesus Christ is our Lord and King over our lives, over our families, over our businesses, over our work, over our ministry. And oh God, walang ibang mapapurihan kundi kayo. Sa iyo lamang ang papuri, sa iyo lamang pagsamba, in the mighty name of your Son, Jesus Christ, our Lord. Amen. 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 So, lahat po ba tayo ay na-bless?
Amen. Hallelujah! Tumayo po tayong lahat upang magpuri sa ating Diyos. Paklapakan po natin ang ating Panginoon. Ang Diyos ay mabuti at ang kanyang kabutihan, kahabagan at pag-ibig ay magpakailanman. Amen. Naniniwala ho ba tayo? Sige ho natin malakas na hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah. Tayo po ay mga anak ng Diyos na nagkatipon-tipon upang magpuri at sumamba sa nag-iisang ating Panginoon. Amen. Hallelujah, hallelujah. Sa pa pong malakas na palakpak para sa ating Diyos. Hallelujah. Sa oras pong ito, tayo po ay pinalaya ng ating Diyos. Matagal na po tayo pinalaya ng ating Panginoon. Kaya ihayag po natin ang ating kalayaan sa pagpupuri sa ating nag-iisang Panginoon. Hallelujah. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Tayo'y malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa at naranasan ang kaniyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at kalungkutan ay pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking naranasan. Malaya! Malaya, malayang, malayang, malaya. Sumigaw lahat ng malaya! Malaya, malayang, malayang, malaya. Tayo ay malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa at naranasan ang kaniyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at kalungkutan ay pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking naranasan. Natin iyan! Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa at naranasan ang kaniyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Amen! Ang kasalanan at kalungkutan ay pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking naranasan. Sama-sama tayo! Malayang sumigaw, malayang sumayaw, malayang lumutang, malayang lumipad, malayang sumigaw, malayang sumayaw. Kapangyarihan ng Diyos ay aking naranasan. Ang Diyos ay gumawa. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa, naranasan ang kaniyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at kalungkutan ay pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking naranasan. Lahat ng anak ng Diyos, malayang sumigaw,
Diyos ay aking naranasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking naranasan. Yes, hallelujah! Lahat ng agila ng Panginoon lumipad, humayo at ihayag. Hallelujah ang tagumpay ng ating Diyos. Tulad ng mga agila, tayo ay lilipad. Hindi mapapagod ating mga pagpag. Tayo'y magdadala ng buhay at sigla sa lahat ng Diyos na nangihina. Tulad ng mga agila, tayo lilipad. Katulad ng mga agila, tayo ay lilipad. Hindi mapapagod ating mga pagpag. Tayo'y magdadala ng buhay at sigla sa mga anak ng Diyos na nanghihina. Humayon na, ipahayag ang tagumpay niya. Halika na at magdala kalakasan sa presensya niya. Ito ang panahon. Ito ang panahon, di na uso ang mag-backslide. Sabihin ho natin, ito ang panahon ng pagbabalik loob sa Kanya. Sama-sama, wag ako'y sa ngalan ng ating Diyos. Ang gawa ng diablo ay tutubukin na. Yes! Ikat na, humayon na, ipahayag tagumpay ng ating Diyos. Halika na at magdala kalakasan sa presensya niya. Halika na, humayon na, ipahayag ang tagumpay niya. Halika na at magdala kalakasan sa presensya niya. Kalakasan sa presensya niya. Kalakasan sa presensya niya. Hallelujah! Yes, Lord! Purihin ka, Panginoon. Hallelujah! Tunay nga po, ginawa mo kami isang agila. Lilipad, hahayo, hindi mapapagod, hindi maduduwal, Panginoon. Salamat, O Diyos, sa kalayaang pinagkaloob mo sa bawat sa amin. Ang Panginoon, malaya din po kami, Panginoon. Hallelujah! Hayaan mo kami, Panginoon. Kaya may makapagpuri, may taas ang aming pasasalamat, ang aming pagsamba sa iyo. Sapagkat ikaw ang Diyos na walang katulad. Anumang himig, anumang letra o awit, Panginoon, ay hindi sapat upang mailarawan ang kadakilaan mo, upang mailarawan ang kabutihan mo, upang mailarawan ang pag-ibig mo, Diyos. Hallelujah. Hayaan mo kay Panginoon sabitin ang aming papuri sa iyo, Panginoon. Hallelujah. Katulad, walang gaya mo. Ikaw lang ang Diyos na sinasambang lubos.
na sinasambang lubos sa paglipas ng panahon. Ikaw pa rin hanggang ngayon at magpakailanman, Panginoon. Itataas, ihahayag pangalan mo, itataniya ang pagsamba, ihahayag
ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihaya ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang
Lord God. Tunay nga po, Panginoon, na ikaw ang aming pupurihin at sasambahin, Panginoon. Lord, sa oras nito, Panginoon, patuloy po namin, O Diyos, nilalapit ang mga family ng Christ Our Life Ministry sa iyong paanan, Panginoon. Lord, dalangin po namin ang bawat family, Panginoon, na mayroong problema, Panginoon, Lord. Kayo po, Panginoon, ang umayos, Panginoon. Lord, kung sino man ang family, Panginoon, na mayroong pangangailangan, lalo-lalo sa financial needs, Lord, kayo po ang mag-provide sapagkat kayo po ang source of everything, Panginoon. Kayo po ang aming provider, O God. Lord, kung sino man, Panginoon, ang family na mayroong may sakit, may karamdaman, Lord, dalangin po namin, Panginoon, na kayo po, O Diyos, ang patuloy na kumilos, iunat yung mapagpalang kamay. Idaloy, Panginoon, ang iyong kapangyarihan at kagalingan ang patuloy na makakamtan ng bawat isa. Lord, you are our great healer, O God. You are our great physician, O God. Kay Lord, marami pong salamat. God din po, Panginoon, ang sinumang family, Panginoon, na nanghihina, Panginoon. Lord, i-restore po ninyo ang bawat isa, palakasin, patatagin, Panginoon, sapagkat promise nyo, Panginoon, kung kami, Panginoon, ay patuloy na magtitiwala sa iyo, matutulad po kami ng isang agila na hindi mapapagod, hindi manghihina, O God. Lord, maraming salamat sa kalakasan na yan na pagkakalob nyo sa bawat isa upang mayroon po kaming lakas, upang ikaw ay aming purihin, dakilain at sambahin, Panginoon, sa Espiritu at katotohanan. Kay Lord, dalangin po namin, O Diyos, ang mga family, Panginoon, na may alitan, O God. Lord, kayo po ang magbuklod, Panginoon. Pagkaisahin nyo, Panginoon. Lord, salamat, Panginoon, sapagkat kayo ang Diyos ng kaayusan, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa mga promise nyong ito, O God. Kay Lord, salamat ng marami, Panginoon, sapagkat muli, Panginoon, ay naidulog namin, O Diyos, ang bawat panalangin po namin sa umagang ito. Kay Lord, dalangin po namin, Christ Our Life Ministry, ang family, Panginoon, ng bawat isa, ay kayo nawa, Panginoon, na maging sentro ng bawat isa, O God. Upang sa ganon, Panginoon, ay patuloy po kami, Panginoon, na makalakad, patuloy po namin na magawa ang inyong kalooban, upang sa ganon, Panginoon, naka-inline po kami sa promise nyo, at mararanasan po namin, Panginoon, ang mga pagpapala, Panginoon, ay pagkakaloob nyo, O God. At hindi po kami mawawala, Panginoon, sa tamang landas, sapagkat kayo po ang patuloy po naming tinitingnan, O Diyos, at sinusundan. Kay Lord, maraming salamat sa umagang ito, O God. Pagpalaan niyo po ang bawat family ng Christ Our Life Ministry. Salamat po ng marami, O God. Ito po aming samot dalangin na may pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Hallelujah, Father. Patuloy pa rin po kami, Panginoon, na lumalapit sa iyo, O God, sa umagang ito, Father. Lord, itinatas namin, idinudulog sa iyo, Lord, ang lahat ng ministry, Father God, na pinagkatiwala mo, Panginoon, sa gawaing ito, Father God. Hangkom, Panginoon, O God. Lord, hallelujah, we adore you, Father. We worship you, O God. Salamat, Lord, muli, Father God, kami ay sa iyo at patuloy, O God, na ina-acknowledge ka namin, Father God, sa lahat ng ministry na pinagkatiwala mong ito. For truly, it's not by might nor by power, but by you alone, O God. Lord, hayaan mo nga, Banal na Espiritu, na ikaw lamang at tanging ikaw lamang, O God, ang maitaas, ang makasama at yung presensya mo lamang. Lagi, O God, ang aming hilingin na kami sa amin, O God, every time, Panginoon, na kami ay hahayo, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Sa bawat ministry, Panginoon, na pinagkatiwala mo sa amin, O God, sa ministry ito, Panginoon. Father, O God, sa ministry, O God, ng Makebe Eskwela, sa ministry, O God, sa mga local churches, sa Banawang, sa Leut, sa Nilumbot, sa Malanay, sa Gigisangan, O God. Lord, dito sa Sabang, Panginoon, at sa Nueva Ecija, Father God, sa lahat ng ministry, Panginoon, mga life group, O God. Lord, even, O God, ang mga women of blessing ministry, Father God, even the men ministry, Father God. Lord, even, Father God, Lord, ang mga youth ministry, Father God, ang lahat ng ito ay ministry mo, Panginoon. Ang lahat ng ito, hindi namin magagawa, Panginoon, O God, kung wala ka. At kailangan namin ikaw, Panginoon, sa amin, O God, in the name of Jesus, O Lord God. And I believe, Father God, lalo na ganun din po sa mga kapulisan, O God,
ang blessed archives and soldiers, O God, in the name of Jesus, Father, patuloy kang kumilos, Panginoon, sa mga kapulisan dito sa bayang Santa Barbara. Naniniwala po kami, Panginoon, every time we go there, Panginoon, nag-share, Panginoon, ng Word of God, Father God, we believe in the name of Jesus, O God, ng iyong mga salita na naipapahayag, Panginoon, O God, ay maitatanim sa mga puso po ng kapulisan po namin upang makapulisan pong ito, O Diyos, ay magagamit, Panginoon, O God, sa iyong ubasan. They will be a blessing, Panginoon, lalo na, Panginoon, ang salvations ng kanilang family. We claim in the name of Jesus, O God, na magkaroon po sila, Panginoon, in Lord, nang magkaroon, Father God, sinimulan mo na, Panginoon, ang magkaroon po sila ng Bible study sa kanilang mga pamilya in the name of Jesus. At ang mga kapulisang ito, Father God, dalangin namin, Panginoon, na sila ay lumakad ayon sa linya mo, Panginoon, in Jesus' mighty name, Father God, na magkaroon ng kaayusan, kapayapaan, kasaganaan ang bayang Santa Barbara, na ikaw lang ang Panginoon, sa bawat buhay po nila, lalo na sa bayang ito, in Jesus' mighty name. Lord, salamat po, Father God, that every time, Panginoon, na humahayong yung mga anak, nananampalataya kami at patuloy, we claim, Panginoon, in Jesus' mighty name, yung pag-iingat mo, Father God, sa pagta-travel, sa pagdadrive in Jesus' mighty name. Salamat po, Panginoon, sa lahat, O God, ng pangangailangan ng iyong mga lingkod mula po sa aming head pastor, Panginoon, sila Pastor Roland, Father. Lord, we believe, O God, that you will supply everything they need, Panginoon, lalo na spiritual, financial, material, Panginoon. Lord, hallelujah, in the name of Jesus. Salamat, O Lord, even, Panginoon, O God, sa lahat, O Diyos, O God, ng mga bata na tinuturuan po namin, Father God. Salamat, O God, sa mga partners po namin, Panginoon, na nag-share ng kanilang blessing sa mga house church, O God, na kung saan, O God, Lord, sila po yung kung saan nagpapakain sa mga bata, Panginoon, pagpalain mo po sila in Jesus' mighty name. Maraming salamat po sa bawat buhay ng mga lingkod mong ito na ginagamit mo mightily. Salamat sa iyong mga salita, Father, na tunay, Panginoon, O God, nagiging pagpapala po sila sa lahat ng mga miyembro na kanilang ipinagkakatiwala mo, Panginoon. Maraming salamat, Lord, at ikaw lamang ang patuloy na maitaas sa mga ministering ito na pinagkatiwala mo sa bawat isa, Father. We praise you and we adore you. In Jesus Christ we pray. Amen. Amen and amen. Yan. So, maaari na po tayong umupo. At ngayon naman po, tinatawagan ko na po si Sister Ness for the declaration of our tithes and offerings. Tumayo po tayo lahat for the declaration po ng tithes and offerings. Okay, so sabay-sabay po tayo. Father, we realize that you are our source and you are therefore the source of all our blessings. So we give our tithes and offerings unto this day as a token of our love and appreciation for you, and for your love, grace, mercy, and your blessings upon our lives. We give and commit them unto you, not grudgingly or of necessity, but we willfully and joyfully give them to you. For your word says that you love those who are cheerful givers. You instructed us to bring all the tithes into the storehouse and prove you. So, Father, as we give our tithes and our offerings, we thank you for proving yourself strong in our lives with your open windows of heaven blessings. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches in glory. We have all sufficiency in all things. All our bills are paid and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly, abundantly, and above all that we can ask or think, spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we also thank you for the rights and privileges you have given unto us to decree your words over our lives. We therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out.
We are blessed in the city and in the field. We are blessed in our finances and blessed in the storehouses of our saving. We are blessed to be the head and not the tail. And we are blessed to be the above only and not beneath. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them to be multiplied and given back unto us, a good measure, pressed down, shaken together, and running over shall you cause them to be multiplied and returned unto us, from the north, south, east, and west. Father, you also said in your word that as a result of our obedience to bringing you our tithes and our offerings, that you would rebuke the devourer for our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limits to every area and aspect of our life, spiritually, socially, and financially, by the authority of the name of Jesus Christ. Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessings over our life. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessings upon our lives. And we pray that you would use tithes and our offerings to help establish your word in the earth realm, cause lives to be delivered and changed, and bring a harvest of to the kingdom. In the name of Jesus Christ we pray. Amen. Amen. At ngayon naman po ay dadapo pa po tayo sa isa pang part na way din po natin sa pagpipraise kay Lord. At yun po ang testimony. Amen. So, sino po dito ang pinagpala ng Panginoon? Amen. So, lahat po na nag-amen, maaari po ba tayong magbahagi ng ginawa ng Diyos sa ating buhay sa loob po ng isang linggo? Amen. So, palakpakan po natin ng Diyos sa buhay ni Ate Joanna. Amen. Praise God. Ayan, nagpapasalamat po ako sa Panginoon. Nagtetestimony po ako dito kasi ako po ay gagalak sa kabutihan ng Panginoon sa buhay ko po. And ito po kasing week na ito ay naging busy na mamasyente and exam. Yun. And nagpapasalamat ako sa Lord kasi hindi ko po ina-highlight dito yung sa aking pag-aaral, pero yung realization, patuloy na pagbibigay ng Panginoon sa akin ng realization. And ito po kasing nag-start nung ayan, so medyo nape-pressure and kinakabahan na naman kasi bago sa akin yung case po namin, like yung sa and pinrovide ng Panginoon yung patient po namin, which is yung pamangkin po ni Ate Celeste. So, ang case po namin is sa strabismus po, yung mata is white lang kadalasan yung nakikita dito sa kabila. And pinrovide po yun ng Panginoon. Pinuntahan po namin sa kanila and nadala po namin sa clinic po namin. Natapos kahapon, praise God, nakapag-dispensing po kami pero may mayroong pang therapy sa mga susunod po na linggo para maayos po talaga yung vision. And ma-align yung vision, amen. So, yun. And yung provision na yun. Pero bago yun, siyempre yung pressure yun yung kaba. Pero sa devotion and prayer, ang isa sa inano sa akin ng Panginoon is enjoy learning. So, hindi pala pressure, hindi pala kaba dapat yung mararamdaman mo sa eskwelahan, kundi nag-enjoy ka na matuto. And ayun, so in-apply ko yun, yung enjoy learnings, ganito, ganyan. And after that, nagkaroon, Saturday kahapon is
written exam at the same time yun, practical exam po namin. And natutuwa din po ako sa Lord dahil hindi po ako kinakabahan, kundi ewan ko yung joy na nasa puso ko is iba. And after po ng mahabang oras, araw po kahapon, mayroon akong time, may time pa ako. Natapos po kami 1:30. So, yung patient pumunta doon, pinauwi na po namin, tapos nag-exam po ako. And may time pa, sabi ko, Lord, anong gagawin ko? Kasi mayroon akong lakad ng 5, so makiki-birthday, 5:30. Pero mayroon pa akong 1:30 to 5. So, anong gagawin ko from Dagupan? So, dapat maghihintay na lang ako doon nung pupuntahan ko po. Kaso, and niremind ako ng Panginoon sa ano ba yung priority mo. So, wag dapat matapos yung araw na yon na nag-review ka lang, sige, nag-aral ka lang, ba't wala kang nagawa para sa Panginoon. And kaya umuwi ako noon at nagulat siguro sila sa Bintinilla dahil first time Saturday ulit pumunta po ako doon. Kasi Sunday pong punta ko doon at ibang araw. And then, yung mga doon is nagturo ako. And very timely din po yung preaching ni Pastor ngayon, yung sa John 14:6. Kasi doon din po kami umikot sa pag-aral po namin kahapon. Tapos, after that, yung joy ng Panginoon, grabe. And yun yung, sabi ko, wala na palang masasaya kapag talagang yung buhay mo is binigay mo talaga sa Panginoon. At sabi ko nga, lagi kong testimony at lagi kong sinasabi po sa aking sarili na bonus lang na ako ay nakapag-aral at ako po ay nasa field na ganito. Pero ang heart ko talaga is to serve the Lord. Yun yung prayer ko talaga sa Panginoon. At grabe, hindi po ako pinapabayaan ng Panginoon. Every time na inuuna ko siya, every time na mayroon ako nagagawa para sa Panginoon. And sa amin, yun ng Lord. Yun, Lord, okay ba to? Ganito, ganyan. So, yun yung prayer. And doon naman pinoprovide ng Panginoon lahat ng needs ko sa ibang area ng buhay ko. Like, doon as opto po kasi hindi po talaga madali, lalo na sa gastos. And eto din, kahapon din, Friday din, pinrovide ng Panginoon, nakapagbayad po ako ng, mayroon kasi akong matagal nang gustong bilhin na yung instrument po namin sa opto na ophthalmoscopy, and nag-ahalaga yun ng 38,000. And nahihiya ako humingi kasi tuition ng mahal, 50,000, tapos iba pang mga sa pasyente magbabayad ka pa, lahat talaga binabayaran mo. And sabi ko, pag-iipunan ko to, sabi ko. But nakwento ko siya kay Gwen, tas si Gwen biglang, ate, may iniwan ako dyan sa table mo. Sabi ko, grabe naman tong mga to. Sabi ko, nag-iwan siya nung pera. Sabi niya, bago yun, sabi niya, ate, pag binigyan ba kita ng ganito, makakabili ka na noon. Sabi ko, titingin ako kasi alam ko mahal. Tapos, nagbigay siya. Tapos, nabanggit ko kay kuya, and nagbigay din si kuya ko. Sabi ko, alam kong kulang pa yon. So, kinontak ko yung mga doktor po namin na professor, kung may alam silang ganito, ganyan, na pwedeng makakuha ko kahit installment or kung pwede ako makakuha kahit second hand. And grabe po, binentahan ako ng prof ko na doctor din po ng 19,000 lang, 19,500. So sobrang ano po nang na-discount ko from 38 to 45,000, naging 19,500. Yun ay brand new siya, pero second hand siya, pero brand new. Ano ibig sabihin nun? Hindi po siya nagamit kasi sa clinic na parang naging display lang siya kasi may iba silang instrument na ginagamit. Yun yung mas mahal. So, grabe yung provision ng Lord. So parang iyon yung buong week na journey ko. Sabi ko, hindi ko iisipin yan. Hindi ako may stress sa mga bagay na yan. Kailangan kong gawin lang ko ano yung pinapagawa ng Panginoon. Then God provides talaga. At bago pa yon, di ba Saturday po is, ang gulo ng testimony ko. Saturday po, exam ko yon. So Friday, dapat talaga is review ko lang yon. But may ENMA kami sa Nilombot and ako yung magtuturo. Pwede ko namang sabihin
next week na lang. Kasi pwede ko namang sabihin yun na next week na lang. Pero sabi ko, hindi. Ano ba naman yung 1 hour and 2 hours mo ibibigay and hindi naman maapektuhan yan. So bakit ko sinasabi yun? Kasi hindi talaga excuse na meron tayong exam and activities na ginagawa sa bahay. Kasi kung nagpapakahirap po tayo sa high school, watch more sa mga college, di ba? Sa mga graduating na naglilingkod sa Panginoon at the same time, naggagawa yung mga dapat gawin sa eskwelahan. So, nag-enma kami ng Friday, and doon yung word na yon na pinag-usapan po namin about personal evangelism, yun yung na-apply ko nung Saturday na yon. Kaya, praise God. So, wala nang masahalaga pa sa paglilingkod and pag-share, yung priority, kailangan lang po ng change of priority. Like Samaritan woman po, nung siya ay na-encounter niya ang Panginoong Jesus. So yun lang. Amen. Enjoyin po natin ang paglilingkod sa ating Panginoon. All the glory belongs to the Father. Amen. So, meron pa po bang gusto pong magbahagi ng ginawa ng Panginoon? Okay, so may sinasabi po sila, Kuya RJ, wag na po kayong mahiya. Magandang umaga po muli sa inyong lahat. Ako po ay tumayo para magpatotoo po sa kabutihan ng Diyos. So pinupuri ko po at pinapasalamatan ang ating Panginoon sa aking buhay sapagkat po ako po ay nakagraduate na finally sa ating for bachelor's degree. Actually po ang nangyari po dyan, meron na po akong first college degree. Unfortunately, yung school na pinasukan ko po ay bogus. So, ibig sabihin po, hindi po siya accredited or registered ng Commission on Higher Education. So, yung mga pinaghirapan ko doon ng ilang taon ay wala. So, yung pera, yung effort, wala po. So, pero hindi naman po dahilan yon para malungkot, no? O kaya, basta yun. Yan. Pero pinapasalamatan ko ang Diyos kasi sabi nga po niya sa kanyang salita, all things work together for good. And sabi nga rin niya sa Jeremiah 29 verse 11, for I know the plans I have for you. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a bright future. So God delays but God's timing is always perfect. So ito na po yung perfect time na sinabi ng Diyos sa kanyang salita sa Isaiah chapter 60 verse 22 na when the time is right, I, the Lord, will make it happen. So yun nga po yung nangyari yun. Pinapasalamatan ko ang Diyos na na-delayed man ng ilang taon bago ako makagraduate. Pero gumawa pa rin siya ng paraan doon sa perfect time na ginawa niya para makagraduate ako ng bachelor's degree. So isang level na lang para maging ganap na professional. So praise the Lord. Amen. So, meron pa po ba tayong magbabahagi po ng kabutihan ng Diyos sa kanyang buhay? Sige, ako na lang po. Yan, so pinapasalamatan ko din po si Lord kasi this week po, exam po namin. So, sa classroom po talaga ramdam nyo yung pressure. Sa pagre-review na lahat sila, gumagawa ng notes, lahat sila. Grabe yung pagre-review na may yellow pad na silang puro naka-highlight. Tapos, grabe po yung, pati po ako kasi na parang pag nakikita ko sila, magre-review din ba ako? Parang ganun po yung inano ko. Tapos, last week po, yun, alam po ng mga STEM yan na tinadtad kami ng mga sunod-sunurang quiz. Pagkatapos niyo po mag-review, review na naman po sa kabilang subject, tapos review na naman po dito. Kaya ang ginagawa ko po talaga before mag-review is mag-pray po. Yan. So kasi kapag may one time po na nag-quiz ako, nag-review naman po ako pero hindi ako nag-pray. Nakalimutan ko po mag-pray pero wala po talagang pumasok sa utak ko kahit isa. No? Na parang ni-review ko naman to, bakit naguguluhan pa rin ako? Sabi ko, kaya yan po pala may kulang. So, itong quiz po namin, before po kami mag-quiz talaga, nagpe-pray po kami. Alam po ni Jeric yan. Kasi kasama ko po siya sa classroom. So, every time po na may quiz kami, before mag-start yung klase, palagi po kami nagpe-pray. So, yun po yung effect kapag inuuna niyo po talaga si Lord kahit sa pag-aaral. So,
natatanggal po yung pressure, parang napapalitan po siya ng pagiging relaxed po, parang na-enjoy nyo yung process. Yun po yung parang sa process ng pag-aaral po, kasi di ba sinasabi nila palagi parang mahirap, ganun po. Pero kapag palagi nyo pong pinagkakatiwala kay Lord, talagang na-enjoy nyo po yung process. Kaya ayun po, nagpapasalamat po ako kay Lord kasi patuloy niya po kaming ginagabayan sa lahat po. Yan. So to God be all the glory. Yun po. Meron pa po ba? Okay, kung wala na po, i-reserve na lang po natin sa next week po at tinatawagan ko na po si Pastora Arlene for our announcements po. Magandang umaga po sa ating lahat. So gusto naming ibahagi sa ating Christ Hello. Okay po. So gusto ho naming ibahagi sa ating family ng Christ Our Life Ministries na meron ho tayong isang kapatiran from WCC na kasama ho namin sa National Women of Blessing Officers. Siya po ang aming project director, si Sister Liza Pascual. So si Sister Liza po ay nauna nang umuwi sa Panginoon last week. Ang kanyang, Thursday ng madaling araw yata yun or Friday. No. Hindi. Kasi nagpunta na kami nung Wednesday after meeting ng mga leaders and pastors. Nagpunta na kaming mga women. Ang kanyang libing po ay sa 21. Mamayang gabi po ay turn ng Christ Our Life. Si Pastor Roland po ang magi-speak sa wake sa lamay po ni Sister Liza. Ang mga gusto pong pumunta, let us arrive around 6 o'clock according to Inay po. Alas 6 tayo, magkita-kita doon. Si Pastor Roland po ang in charge ngayong gabi. So for those who would like to go, punta po tayo to show our, ang tawag dito, pakikiisa sa pamilyang naiwan ni Sister Lisa. Si Sister Lisa po, kung kilala natin siya she's really a mighty woman of God. Napaka-active po niya sa ministry, sa life group, napaka-jolly ng kanyang personality, talagang daughter of God. So sa punto pong ito, we will be getting an alms offering bilang tulong po natin from Christ Our Life Ministries. Kapatiran po natin siya from World Changers Church na kung saan si pastor din po ang kanilang pastor. So iisang ating pastor. At this point in time po, tayo po ay magbigay ng ating itutulong sa family po ni Sister Lisa sa kanyang mga naiwan po. Ulitin ko po, ang libing ay sa 21 po. So, ang mga gusto at nagpaplano makapaglibing at makipaglamay, pwede po tayong pumunta. Inay, ano na po yung lugar ni na Sister Lisa sa Manawag? Okay, so Barangay Liksi sa Manawag po. Madali lang ho siyang hanapin. So, sige po. Let us be willing po na magbigay po sa harapan para sa ating itutulong po sa family na naiwan po ni Sister Lisa. Okay po, maraming salamat. Okay po, so tayo na pong lahat ay tumayo at tinatawagan ko na po si Kuya Gab po for our closing prayer. Tumayo po tayong lahat, tayo manalangin. Yes, Lord, salamat Panginoon sa hapon na ito, O God, na ibigay niyo po sa amin. Thank you, Lord God, sa knowledge na natanggap namin, O God. Lord, anoint us, O God, sa aming pag-uwi. We pray na patnubawan niyo po kami. At Lord, lahat ng aming natutunan at pag-aralan ngayon ay may sa puso namin at may sa buhay, Lord God. Bless us, Panginoon. Anoint us, Lord God. Thank you for your favor, Panginoon, na umano sa aming buhay, Panginoon. Pinupuli ka namin, pinapasalamatan sa Panginoon Jesus. Amen. Amen po and God bless po sa ating lahat. So see you po sa next Sunday.